Video mo sa mga gwabang mga near na. Near. Guava near. Wow, very good. Goodbye. Good boy. Bu magaan. Bibi, come. Busog na po kami ng beshi ko sa ayan. Sobrang nabusog na po kami dito sa magkain. Marami wala ng bibi ko. Yan, magkuha po tayo ng guava tree. Ang kukaon ko, ano ko? So, ayan, this is the guava. Yes, the definition of guava. Di mapagpudon sa Guava ilaw. talaga, ma. Ito sa inugon sa taas. Ayun oh. Ito nakasabit. Mailaw pa. Ito nga ni ang inugo. Itong dakula. Kapaning guwapa. Itong uto sa taas so inog. Kuya, dali ka muna mag-ali, man. Parang, ati, ala. Mauni, ma. Hindi ka. So, ayan, yung guava. Kamukha na po nung suso ko. Against the light. Okay lang yung against the light. So, ayan. Sarap mapag. Uto nga ning irinog. Uto sa taas oh. Ang hirap pala kumita ng pera. Kayo? Ang hirap talaga kumita ng pera. Ganito pala, no? Kumita ng pera. Ala di mo ni. Ala sulubot mo masang-sang. Ano, gitay ko digdi mo. Ano, pagbabaw na garagak na unin sa puon. Gitay mo. Oh, batak daw. Dito pa. So dito po sa amin, sobrang dami po ng guava is binibigay lang po namin sa mga kambing. Wow, very good. Goodbye. Good boy. Very good boy ang baby. So nabusog na tayo. Busog na po kami ng beshi ko sa ayan. Sobrang nabusog na po kami dito sa magkain. Marami wala ng baby.